Tulog na ako. Salamat sa taon. Nakahiga na ako. Hindi nag-try ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto ko kasi tanggalin yung camera. Yung bang naka-ano lang. Salamat, Hungry Explorer. Salamat. Hindi ko alam paano to tanggalin yung camera. May bagong Premiere Cab app para bukas. Anong lulutuin mo bukas? Dinuguan? Sarap ng dinuguan. Ang hirap pag hindi marunong. Paano ba tanggalin yung camera? Uy, tinutungang manok? Paano yun? Paano natuin yun? Tinutungang manok. Hindi nga. Ayusin ko muna. Sinunog. Ganun. Meron pala nun. Ang alam ko lang. Laing. Uy, ang galing naman. Sinunog talaga sa uling. Mamaya nga. Tingnan ko nga yan. Ay, bukas pala. Kasi paborito ko yung mga pagkain sa Bicol. Saan pa ba? Sa mga Ilocano, mga ganon. 10:30 AM. Oo nga, mamaya na pala. Anong oras na ba? 12:20 na pala. Hindi pa tulo. Salamat. Try lang. Ay, madam. Ay, Madam Harvey. Shout out po sa iyo. Try lang po. Gusto ko tanggalin yung camera kasi matutulog lang ako. Salamat, Madam Harvey. Salamat po. Nakadoble ako ng. Ayan, no? Hindi ako nakadalaw sa iyo, Madam Harvey. Nandun ako kay Dingo. Naipagkulitan. Salamat po ng madami, Madam Harvey. Si Hungry Explorer. Try lang po. Tatanggalin ko po sana yung camera. Hindi ko makita kung paano tanggalin yung camera. Salamat, Madam. Salamat, Madam Harvey. Salamat, Hungry Explorer. Naka. Sa side.